Pagdating sa pagkain, ika nga nila, the fresher the better. Kung di kailangan maglakbay ng daang-daang kilometro ang gulay at putas na iyong ihahain, hindi ba mas mabuti ito para sa inyong pamilyang kakain? Samahan nyo kami dito sa Gulayan sa Tahanan, ang inyong friendly urban farming community. Kung saan ating aalamin kung paano magtanim ng sarili mong sariwa at masustansyang pagkain na pwede mong anihin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Attorney Gabby Concepcion, ang attorney, hindi ang artista. Isang ina, asawa, profesora, public service advocate at culinary enthusiast at your service. At ako naman si Aaron Bonifacio, isang registered nutritionist, dietitian at isang guro sa University ng Pilipinas Diliman, nag-aarti-artistahan lang. Welcome to Gulayan sa Tahanan! Sa bawat episode ng palabas na ito ay pag-aaralan natin kung paano magtanim at mag-alaga ng iba't ibang halaman na pwede nating maging easy source of ingredients sa pang-araw-araw nating kinakain. Alam niyo po ba na madalas ay malayo at matagal ang inilalakbay ng ating mga binibiling prutas at gulay sa ating mga markets, wet markets at grocery? Oo nga, Aaron, di ba? Sayang yung sinasayang lang farm to table. Pero hindi natin naiisip na napakalayo ng iyong farm na yan bago umabot sa atin. At dahil dito, minsan compromised na ang pagkasariwa at pagkasustansya ng mga ito. So iba talaga pag pitas ang ating produce. So bumisita nga ang Gulayan Team sa UP Los Baños para makita ang iba pang benefits ng pag-uumpisa ng urban garden sa inyong tahanan or community. So maraming nakita at natutunan kami sa pagbisita namin yon Panoorin po natin. Magandang umaga sa mga plantito at plantita. Nandito po tayo ngayon sa Binhing Pamana sa UP Los Baños Nules. At para turuan tayo ng konting facts and figures tungkol sa paghahalaman sa bahay, nandito po sina Kuya Don at saka si Ate Glow para bigyan po tayo ng mga konting kaalaman tungkol sa pagtatanim sa ating mga bahay. So ano po buong makikita natin dito sa Binhing Pamana? Ano bang papamana nyo sa atin ngayong araw na to? Una-una po, ang Binhing Pamana, ibig sabihin po ng pamana ay pagkaing alay sa mag-anak na nagsisikap. So lahat ng mga makikita nyo mga pagkain tinatanim dito, mga gulay at saka prutas, yun yung handog natin lalo dun sa mga organikong magsasaka at saka dun sa mga uh, nagugulayan sa kanilang mga ba mga bahay. Pag sinabi ba natin organic ano ba ibig sabihin nito? Ibig ito? sabihin nun po ay lahat ng mga ginagamit natin ay mga na, na ingredients sa na ano ay natural. Pamamaraan yung mga abono. Ito yeah. ay ang mga importanteng tips para sa mga sa ating mga nanonood na maliliit ang mga bahay na meron lang silong sa tabi ng bahay. Mm -hmm. Pwede pa ring gamitin para magkaroon ng mga halaman at gulay na magagamit sa pang-araw-araw. So ginagamit natin ang mga usual na mga containers na tinatapon lang natin. So dito naman, ito ba mukhang familiar sa inyo? Parang mga sa ideas kung paano natin aayusin mm -hmm. ang paggamit ng ating recyclable materials. Of course, alam nyo 'to, mga lata ng mga drinks. Mm -hmm. Pero, 'di ba, bago natin ilipat ang mga halaman sa loob ng ating mga containers, kailangan ay magpupunla muna tayo, no? Mm -hmm. So, ito naman, kung hindi nyo alam kung ano ito, meron din akong ganito sa bahay. Ito ay mga lalagyan ng sapatos. Sapa. <laughs> so, yung lalagyan ng sapatos, lalagyan natin ng mixture ng mm -hmm. ano bang ginagay natin dito? Ito yung equal proportion ng ano, carbonized rice hull. Meron yung inuling na ipa. Merong vermicast. Uh, ah, yun yung itin na ipa. Mm -hmm. Kaya napaka-loose niyang. Yan po ang pagpupunlaan natin mm -hmm. ng mga seeds. Mm -hmm. Pag cuttings, okay cuttings din dito. Cuttings, pwede din po. Uh -huh. So, miskin na cuttings, itatanim muna natin dito. Uh -huh. So, one to two weeks, bago natin ilipat sa ating mga container. containers. Uh -huh. Siyempre, lalagyan po ng butas sa ilalim. <laughs> <laughs> Pero ang mixture sa loob ng container natin, uh -huh. ganito pa, pa rin. Rin po uh -huh. Ganito pa rin. Ah, so pa. pwede rin mm -hmm. na ang gagawin lang natin Hindi eh, eh. meron pa rin papasok na, na araw uh -huh. So medyo see-through O gagamit ng net Yung net okay. pwede na mm -hmm, mm -hmm. Ang requirement naman po ng gulay Mga 4 hours lang sa umaga Okay na sa kanya yun Kahit sa si hapon hindi na Ito pa ang isang gamit natin Kung meron kayong lumang electric fan <laughs> Hindi nyo na alam <laughs> kung ano ang gagawin Sa mga parts Pwede tayong magkaroon ng chandelier. <laughs> Edible chandelier. Edible ang chandelier. Wow, mukhang napakadami po na, uh, na experience po ninyo no, sa pagbisita ulit sa UPLB. And marami nakita nyo po na maraming benefits ang pagkakaroon ng sariling food or urban garden sa inyong mga tahanan. Nako, that's true, Aaron. Lalo na nga nitong panahon ng pandemya, biglang nagkaroon tayo ng panahon at pagkakataon and actually it became a necessity to have a small garden at home. So nakatulong talaga na meron kaming ako nagkaroon ako ng sarili kong garden wow. nung pandemya. Ikaw ba meron? Well, kami po may mga may mga tanim na talaga kami, may kalamansi, ang uh, palaya uh, ampalaya at sili din. So pag kailangan mo, meron kang fresh na makukunan, no? And syempre nakatipid ka pa. Kung kailan mo lang kailangan sa kamo kukunin so it's very fresh, di diba? And you know, during the pandemic, I think kaya nga marami naging plantito at plantita at hindi lamang sa mga decorative plants pero sa mga gulay-gulay. Kasi it was a form of physical exercise at saka parang outlet, di ba? Para kang nagme-meditate habang nag-aalaga ng mga halaman. Meron ka ng mental health, nakatulong pa siya sa nutrition mo, sa physical health, and it's a form of physical activity, di ba po? And of course, kahit na butik ka nga, meron kang malaking pagtatam no? Pero yung iba, nakakahanap din sila ng paraan na magtanim kahit na kung nasa kondo kayo or nasa apartment, di ba? Pwede naman magtanim sa paso. At it's also good for the environment, di ba? Sabi nga nila, eh, ang quality of air ay gumagaling pag marami kayong greens around you. Tamang-tama. So, Uh, ang daming benefits, no? kaya siguro kailangan talaga natin magsimula na ng pagtatanim sa ating mga tahanan. So Aaron, meron ba tayong specific na gulay na tatalakayin today? Meron ka bang clue? Ano bang didiscuss natin today? Hmm, tingnan natin no? sa mga gulay na nasa harapan natin. Uh, bigyan ko yung konting clue. Malagkit, makatas, at madulas okra dahil nga sa kakaibang texture nito. Well, ang okra o ang lady sa Ingles ay galing sa isang flowering plant na madalas na sa mga tropical climates. Tulad dito sa Pilipinas. So biologically classified siya bilang prutas pero madalas natin siyang giniluto bilang gulay. So ito yung parang culinary classification niya. So ang okra ay cholesterol-free, sodium-free, low-calorie at fat-free. So siya rin ay mataas sa fiber, na maigi para sa ating mga bituka or colon health at syempre sa ating puso at sa pagpapababa ng blood sugar. So meron din po itong antioxidants and some anti-cancer properties kaya talaga namang mabibigyan sana mabigyan natin ng second chance ang okra kung hindi po kayo mahilig dito. So tingin ko oras na para ipakita natin kung gaano ba talaga kadali magtanim ng okra on your own. So, isa sa ating mga express vegetables, alam nyo na, <laughs> ang express vegetable, pag kinain mo, madilis, mabilis bumaba sa tiyan, di ba? So, ang express vegetable natin ay ang okra at ito ay napakadaling itanim sa mga bahay natin, di ba? Pero yung paano natin sisimulan ang pagpunlan ng okra, ituturo siyempre ni Ate Flor. Ate floor paano ba? Ito po ay halo ng lupa at saka carbonized rice hull. Uh -huh. Kaya yung po siya na ipa. Opo, uh -oh. kasi po para po uh, hindi siya magkukuha ng ibang sustansya. Kasi pag kwerdas po, may possible na magkompetensya siya ng ano ng puno. Hmm. So, carbonized. So, opo, 50-50 po siya. Tapos bubutasan po natin na medyo malalim kumpara sa iba kasi ang okra po pag tumubo ay pat pataas. Hmm. So parang sisipa siya yung ugat niya ay ba siya, gano'n, dumalabas yung buto. So, mas malalim mm. siya, compared sa ibang seeds. Mm -hmm. So, ito, kunwari, meron kang bunga ng okra. Yes, ma'am. Tapos, dry. matanda na siya. Yes, ma I-dry mo siya, nag-brown na. Tapos, very dry, makukuha natin ng buto. Yes, so, talaga bang kailangan mong ilagay sa ilalim ng araw para patuyuin at makuha ang buto? Ay, hindi, ma'am. Pwedeng air-dry. Pwedeng air-dry wow. lang. Pag iniwan mo siya doon sa puno, Pwede din, ma'am. Eventually. Opo, wag lang siya maulanan, ma'am, kasi masisira uh -huh. siya. Okay. So, yung tuyong-tuyong buto ng okra, tapos bawat isang butas? Pwede po siya, ma'am, magyan ng isa o dalawa. Mm -hmm. Depende na po yung paglipat ninyo kung malayo, dalawa, yung tagdadalawang ilalagay nyo. But of course, pwede yung mga lata-lata yes, na merong butas sa ilalim for drainage. O yung mga drink, iniinuman, na cup, pwede siya. Oo. -o. So, pag nalagyan na natin ng buto, konting tabon lang, ma'am, para hindi siya malubog, Mm -hmm. Enough lang na mayroon siyang mag-cover. At basa no? Binasa natin yung soil at After three at saka days, ma'am, lalabas na po yan siya. Three days lang. Opo. So, do we keep it under the sun or sa shade lang? shade lang, ma'am. Pag lumabas po siya, ma'am, kailangan na siyang under the sun. Ng hindi naman full sunlight. Morning mm -hmm. sun. Okay. So, yan ang pag-plant ng okra. 'Di diba? Kung gusto nating magpunla, 'di ba? Magharvest ng seeds, kailangan nating pagulangin ng husto, no? Patandain yung mga okra fruit. Pero kung gusto nating gamitin bilang gulay, dapat ito ay medyo mura pa ng konti, no? So, meron din medicinal value itong okra natin. At madami gumagamit ito pang pababa ng blood sugar. So, paano ba natin gagawin yun? Pinuputol lang siya, ma'am, tapos binababad sa isang basong tubig. Yung iba, gumagamit dalawa. Yung iba naman, isa. Isa o dalawang okay. pieces ng okra sa isang okay. basong tubig. Overnight Pero nakat lang yung top, no? Okay. Hindi na kailangan hiwa hiwain. Tapos overnight, so sa susunod na umaga, siyempre tatanggalin yung okra. <laughs> tapos, iinumin yung tubig at ito ay ginagawa nila pampababa ng blood sugar levels ninyo. Hopefully, ay naingganyo po namin kayo na itry na ito. You can start small baby steps. Ika nga. Wow, Ma'am Gabby. Mukhang okra nga isa sa pinakamadaling itanim na edible plants sa ating mga tahanan. So, sana po ay may natutunan po kayo dito at malay po natin, no? Ito ay maging gateway plant niyo to become a full-blown plantito or plantita at home. Ayan, dahil meron na tayong ani, pwede na tayong mag-move on sa aking favorite topic, kung paano to iluluto. So may mga reminders lang po ako, Atty. Gabby, ah, para makuha natin ang best nutritional benefits ng okra, tandaan natin ang mga tips na to. So una, tuyo ng mabuti pagkatapos sugasan at bago lutuin. Ikalawa, lutuin ang okra in high heat. No? Siguraduhin mainit ang inyong kawali bago to isalang. Ikatlo, huwag i-overcrowd ang okra habang ito ay niluluto para siguradong na-maintain ang high heat. Ikaapat, Magdadag tayo ng konting asid. So ang paggamit ng kalamansi o lemon juice, vinegar o kahit kamatis ay nakakatulong para mabawasan ang slimy texture po nito na karamihan ay medyo merong pong uh, pagkaayaw po dito. At uh, syempre sa panghuli, ang pag at pag-pickle ng okra ay nakakatulong rin sa aspeto ng pag-preserve ng nutrients nito sa so, wag okrain ang okra. Sa mga natitirang non-believers dyan sa okra, we have some suggestions on how to serve it. Sure ako'ng hindi nyo na siya o okrain pa pag natikman nyo na ang recipe na ito. Magandang araw ulit mga kagulay. Today naman ang ating featured gulay for our special cook-off ay ang okra. Bawal okrain ang okra. Personally, personal favorite ko talaga itong okra na to. So, meron tayong special recipe for today. Medyo na iba ng konti. This time, the okra goes Japanese. Di ba <laughs> Kasi, ito ay okra in miso. Okay. Ang gagamitin nating miso for today ay ang Japanese miso, which is uh, fermented soybeans. Hindi ko pa natatry na gamitin yung native miso natin kasi meron man tayong ginagamit, di ba? para sa mga sinigang sa miso for fish na for fish dishes fish sinigang for our uh, okra in miso ang kailangan natin siguro mga labing limang pirasong okra na hiniwa diagonally na medyo manipis ng konti konting butter for frying konting chili flakes kung gusto niyo nang medyo may Uh, sipa ng konti galing sa chili flakes ng anghang. Pero kung hindi kayo talaga mahilig sa maanghang, pwede nyo namang i-omit ang chili flakes. Kailangan din natin ng mga kulang-kulang sa konti ng 1 tablespoon ng miso, half cup of water, 1 tablespoon ng soy sauce. So, itong soy sauce, iahalo natin with the water at saka yung miso. So, Ipagsasama-sama natin yan. I-mix na natin para madali nang ihalo mamaya sa ating okra na ipe-prepare. Tapos itatabi na lang muna natin panandalian as we prepare the rest of the okra in miso ingredients. So, ang una nating gagawin ay magpapatunaw tayo ng konting butter sa isang maliit na kawali. Konting butter, konting chili flakes, siguro isang isang pinch, sabi nga nila. Uh, pwede kayong magdagdag kung gusto niyo na merong sipa ng anghang, pero since ako hindi ako masyadong mahilig sa maanghang, okay na talaga yung one pinch of chili flakes. So dito sa ating butter with chili flakes na linuluto natin, wag masyadong ipa ipabrown ang butter, dadagdagan po natin ng apat na butil ng bawang na pinitpit. At kasama pa dito ang dalawang maliit na onion na ating slinize ng maliliit. Uh, gigisahin lang natin until yung ating uh, onions ay malanta ng konti. So makahalata nyo naman yan, medyo magiging translucent ng konti uh, para mag-caramelize yung onion. So ito ay over low heat lamang. So, pag medyo nalanta na ang ating sibuyas at mabangong-mabango na ang ginisa nating bawang at sibuyas, saka natin idadagdag ang labing limang okra na ating slinais earlier. So, medyo lulutuin natin ng konti ang ating okra. Medyo magwi-wilt-wilt -wilt din siya ng konti lalantahin natin ng konti para alam natin na luto na yung okra. Pag medyo luto-luto na ng konti ang okra natin, kukunin ulit natin yung ating mixture ng tubig, soy sauce, and miso. At ilalagay natin dito sa okra. Tapos hayaan lang natin maluto, maabsorb ng okra, yung very umami taste ng miso with soy sauce and water. So actually, yung pagluto nito, depende din sa kung ano ang personal preference ninyo. Kasi yung iba, gusto nila medyo crunchy pa yung okra, which is okay too. Pero yung iba, gusto nila na malambot na kasi ayaw naman daw nila yung medyo parang hilaw pa yung okra. So actually, yung original ingredients natin, hindi natin linagyan ng asin kasi yung miso, actually maalat na siya on its own. Luto na ito, and ready to serve. So, ito ang ating okra sa miso. At nandito naman tayo sa ating cooking portion ng ating gulay sa tahana. So, we will prepare okra fritters. Okay? So, kailangan natin ng ating okra na mula sa ating gulayan. Okay? So, gagawin lang natin, pugasan, then i-cut ang, ang mga dulo nito and cut them into about half an inch na haba. So we have here about mga ano, two cups na okra. For our wet ingredients, we have one egg. And buttermilk. So ano lang to? Half cup ng buttermilk. So ano lang siya? Milk. A half cup ng milk. Lagyan so mo ng about one tablespoon ng vinegar. Then we mix it all together. Okay. So let's set it aside lang para masok niyo yung buttermilk and yung egg batter natin. So ito, madali para makot siya ng mabilis. So you have to grab one plastic bag na malinis, syempre. So here, we will put our dry ingredients. So here is about half a cup of flour. And half a cup of cornstarch, so magiging breading natin for our fritters. Then of course salt and pepper. So salt here is about uh, one teaspoon, and of course pepper. Okay. So mix natin siya like this, no? Parang shake shake fries lang. Okay. So next is we'll fry them up. Dapat lubog yung ating okra sa mantika kunde it will not cook evenly. and hindi siya magiging crispy. So put enough oil para mga about an inch uh, deep. Then, move na siya. So while we're preparing for the oil to heat up, no, pwede na natin i-coat ang ating okra. So kunin na ating bag. Then what we can do, kuha tayo ng mga konting sa ng okra. Then, magic. Ako, na siya agad, di ba? So, pwede nyo siyang iset aside. Then, shake, shake ulit natin. Good na yun. Okay? So, yung mga na na natin, makita natin, check here. Then, our oil is hot na. Pwede na natin siyang be fried. Okay? So make sure lang your uh, your temperature is not too high na mag-smoke na yung ating uh, oil. Okay? Then, gently put your uh, fritters. Make sure na hindi niyo siya overcrowd kasi bababa masyado yung temperature. So gusto natin golden brown na kulay. So gusto rin natin na ano about 3 to 5 minutes for it to fry para maluto din yung okra sa loob. Kasi if it cooks too fast yung coating, uh, magiging matigas pa yung okra sa loob. So when it's done cooking, ko lang kayo ng strainer like this, pwedeng uh, steel strainer. Then, pwede natin yung ating mga lutong okra fritters. The tongs are your friend. Let's Put it here to cool a bit. Okay? So now we're going to make our sriracha mayo. Very simple lang to. No? So just put about 1 uh, tablespoon of your... 1 uh, to 2 tablespoon of mayonnaise. Kasi syempre kung gano'ng kadami mo. Handa. Then about kalahati nun, or 1 third nun, will be your sriracha sauce. Hindi siya gano'ng kaanghang actually. But it adds a little bit of... Uh, Spice and flavor, and actually color. Then to balance it out, isang calamansi. So you can also put lemon. Pwede maring pigaan ng calamansi, yung iyong uh, mga fried foods. So it gives, ano, it, it balance, balances out the fattiness of the oil. So parang pigaan mo lang na yeah. Then lastly, is counting garlic. So here I'm just gonna put. Two clothes. Tanggalin ang balat. Then, para mas ma-incorporate siya, what we can do is chop it all up. Tapos, i-mash pa natin with your knife. Yan. Yeah. So, magiging pasty siya. So, madali siyang ihalo doon sa ating gacha. Yan. Yeah. Get a teaspoon, haluin lang siya. I-incorporate lang lahat. Okay. And for plating, just put it here. The gilid. So there. Very simple, very easy, very quick to prepare okra fritters. So again, here's our okra fritters with shiracha mayo. Tignan naman natin. So ngayon, napatunayan na po talaga natin na maraming advantages nang meron po tayong easy access sa ating sariling mga gulayan sa ating mga tahanan. Oo nga! At talagang sasarap ang kain ninyo kapag fresh na fresh ang gamit nyo. Kaya naman, me, I'm looking forward to learning about other crops sa mga susunod nating episodes. Bubuo po tayo ng edible garden sa mga bahay-bahay natin. Tamang-tamang po kayo, Tony Gabi. Kaya wag na wag kayo mawawala. Samahan nyo kami ulit sa susunod nating pagkikita-kita dito sa Gulayan, Gulayan sa tahanan. Sa tahanan.